exfloyder. Samahan nyo ako sa Tondol Beach, Pangasinan. So first stop natin, samahan nyo ako, mag-register muna tayo sa tourism. And magbabayad tayo ng 5 pesos para sa registration. And environmental fee naman is 45 pesos naman po. Sa mga cottages nila, 500 pesos lang po kapag day trip lang. Pero kapag gusto nyo mag-overnight, for 1,000 pesos yun. Pero take note guys, every weekend lang sila nag-entertain ng overnight. Meron din silang inflatable island dito for only 200 pesos. Kung naghahanap talaga kayo ng magandang dagat na may pinong buhangin na swak sa budget nyo, para sa inyong barkada outing or di kaya family outing, perfect guys itong Tondol Beach para sa inyo. So ang tanong, paano ba pumunta dito sa Tondol Beach, Pangasinan? For private car, Manila to Tondol Beach, 5 hours lang po to 6 hours lang po yun. Pero kung magkukumute po kayo tulad ko po, Pasay to Alaminos, 557 lang guys. Then yung travel time nun is 6 hours lamang. From Alaminos po to Anda, sasakay po tayo ng jeep for 70 pesos. 45 minutes naman po yun. Pagbaba nyo po ng Anda town proper, puntang dagat or Tondol Beach, 100 pesos po for tricycle po. And 15 minutes lamang po yun. Ito po yung accommodation ko. Nagtan lang ako for overnight. And tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang view. Tara guys, samahan nyo ako libutin ang ganda ng Tondol Beach ng Pangasinan.